3、2、1。Hey everyone! It's me, Charie, and welcome to my channel. So today, may bago na naman akong video na i-share sa inyo. Itong gagawin nating makeup tutorial. Ito yung pinaka-special day, wonderful day, memorable day sa mga babaeng katulad ko. Kasi minsan lang naman dumating talaga sa buhay natin bilang babae ang ikasal. So yes, minsan lang naman talaga tayong ikakasal. Isang beses lang sa buong buhay natin ang ikakasal. Isang beses lang tayong maglalakad sa aisle at manunumpa sa magiging future husband natin, di ba? So, yung ipapakita kong tutorial sa inyo, ito yung simple bridal makeup. And bago nating umpisahan, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe, like, and share, and click mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng mga videos na ilalabas ko. So, let's do this makeup. So, mag-liquid foundation na tayo at ang gagamitin kong liquid foundation, itong Maybelline Fit Me, at ang shade niya ay Pure Beige. Then, ang next naman, lalagay lang ako ng concealer. Itong concealer na gagamitin ko, itong Sassy Lady. Pang cover up lang siya ng mga pimple marks ko. Ayan, as you can see, baka nakikita nyo. Ayan. Marami pa akong mga kumpa sa aking mukha. So, konti lang naman ang ilalagay natin, no? Kasi magpo-concealer naman tayo sa under eye natin. So, unahin natin yung pinaka-dark. Ayan. And then, ang next na gagawin natin ay concealer tayo. At ang gagamitin kong concealer, itong Beauty Glaze. Perfect Silky Concealer siya. At ilalagay ko lang siya sa under eye. Tatago lang natin yung ating mga pinaghirapan, mga pinagpuyatan. Ayan. Blend ko muna kagad para hindi siya matuyo at hindi siya mahirap i-blend. Yung kabila. Sa nose. Ayan, i-blend lang natin yung foundation na nilagay natin at concealer. Then, ang next naman ay mag-loose powder tayo. Isiset lang natin yung liquid foundation at concealer na nilagay natin. Ay, sorry guys. Ang nagamit ko palang loose powder, itong Fashion 21. Shade number 2 to. At ang kulay niya, ayan. Para siyang natural powder.
tinted eh. Eyebrow muna tayo. Ang gagamitin kong pomade. Itong Anastasia Beverly Hills at ang shade niya ay chocolate. Minsan nagtataka ako, bakit hindi pantay yung kilay ko? Hindi pantay yung kapal, hindi pantay yung shape. Kaya sabi ko, bakit kaya ganun? Ang hirap-hirap ano nga. Wala, hindi talaga pantay yung kilay. Walang, swerte na lang talaga yung mga magaganda ang kilay, yung mga pantay, or yung magandang lang sa kanilang ayusan, kumbaga ng kilay. Contour na gagamitin ko ay ang itong Kimuse. Kabala na kayo sa pronunciation. Basta Kimuse couple bronzer siya. At ito ang shade niya. Ay mag-eyeshadow na tayo. So, ang gagamitin kong palette, ito ang gagamitin kong palette. Itong 39 Colors Eyeshadow Palette. At, Girl. Yan yung ginagamit ko. Hindi naman ito mamahalin, guys. Mura lang po. Nasada ko lang yung nabigay. Itong shade na gagamitin ko, ito muna. Ayan. Ito ang shade. Ang next na ilalagay ko, ito. Aking crease. And then, ito naman. Sa crease ko din, ilalagay. Kukuha ako ng isang color dito sa palette na to. Ayan, ang Murphy. At ang shade na gagamitin ko, nilagay ko siya sa outer V, pupunta sa crease. Ito, at saka i-combine ko yan.
nasa under eye na tayo, ito yung ilalagay ko sa aking under eye. Liquid eyeliner na tayo. At ang ginagamit kong liquid eyeliner, itong gagamitin ko ay Sassy Lady. Yan. So, magpa-blush on na tayo. At ang gagamitin kong blush on, itong Curline. At ang shade niya ay Rosy Cheek. Yan ang shade niya. So, next ay mag-lipstick na tayo. Ang gagamitin kong lipstick itong Vice Cosmetic. At ang shade niya ay Matte Lipstick Have. Ito ang kulay niya. Ganyan. At papatungan lang natin siya ng Evervilena Sexy Nude. Yan ang shade. Medyo glossy kasi siya. Pero ano. Ano ko nga bakit matte lipstick siya. Pero may pagka-glossy siya. Mag-shimmer na tayo. At ang shimmer na gagamitin ko ay itong Sun White Frost. Yan. Comment down below kung nagustuhan niyo yung makeup ko, and I hope marami kayong natutunan sa makeup tutorial na ito. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na. I-like and i-share mo na rin. And thank you for watching. See you soon on next video.